Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Isang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Halos 3 dekada ang hinintay ko bago ko nabuo ang liham na ito. 3 dekada na rin kasi kitang hindi nakikita simula nung mga bata pa tayo. Naalala ko pa na napakasakiting bata mo noon. Payatot nga ang tawag sa akin ng mga kalaro natin. Kaya madalas, ayaw akong payagan ni nanay na maglaro sa labas. Pero ikaw, napaka-active mong bata. Napaka-bibo mo. Natatanaw nga kita mula sa bintana namin na naglalaro ng basketball sa labas. Pawisan ka noon pero feeling ko, ang bango-bango mo. Ang gwapo mo kasi. Maputi at ang lalim pa ng mga dimples mo. Minsan sinubukan kong tumakas ng bahay para makalapit ako sa court na pinaglalaruan mo. Nakipag-umpukan ako sa mga amoy araw na tambay, makita lang kitang naglalaro. Nakatunga nga lang ako sa iyo buong maghapon. Ewan ko ba? Pero palihim akong napapangiti kapag nakakashoot ka. Nahuli mo pa nga akong tumitingin. Ginitian mo ko at bago ka mag-shoot, ang sabi mo, "Oh, para kay MJ tong 3 points ko." Yes! Galing naman yun. Pasok sa banga ang bola. Pasok din sa buong kaluluwa ko ang sobrang kilig. Ewan ko ba? Mga bata pa tayo noon pero crush na talaga kita. Hindi mo nga lang nahahalata. Simula noon ay lagi na tayong magkasama. Lagi na rin tayong tumatakas ng bahay para makipagkwentuhan sa'yo sa gilid ng court. Pag may laban kayo ng basketball, ako ang taga-ayos ng good morning towel na nasa likod mo. Kahit hikain ako, sinubukan kong sabayan ang pagiging active mo. Minsan sinali mo ko sa larong patintero. Sobrang hingal ko talaga noon dahil ako ang patotot. Siguro sa sobrang pagod, bigla na lang ako napaluhod. Pero bago pa ako sumadsad sa sahig, ay nasalo mo na agad ang bewang ko. Yes! Kunyari, napapatid. Kunyari ng hina! Sa sumunod na mga araw, napansin ko na hindi ka na tumatambay sa court. Hindi talaga ako mapakali dahil namimiss na yata kita. Maya-maya, narinig na lang kitang tumatawag sa may bintana. "MJ, sama ka sa akin! Maglalaro tayo nila Eunice!" Naglaro tayo ng bahay-bahayan kasama ng mga maarteng girls na kapitbahay natin. Ikaw ang kumukuha ng mga dahon na kunwari ating lulutuin. Pagbalik mo, bit-bit mo na ang iba't ibang kulay ng santa na ginawa mong bouquet at ibinigay sa akin. "Oh, ba't siya lang may flowers?" ang sabi ni Eunice. Hindi ka kumibo. Sumisimangot na si Eunice kaya inutusan kitang ikuha rin siya ng bulaklak. Habang wala ka, kinumpronta ako ng mga maldita. "Hoy MJ, shota mo ba si Jay? May gusto ka ba sa kanya? Gano'n na kayo katagal?" Taas kilay na sabi ni Eunice. "Ano ka ba, Eunice? Kuya ko lang si Jay. Ang babata pa natin, no? Kung ano-ano yung iniisip mo." Sagot ko sa kanya. "Mabuti naman kung ganun." Nakapamewang na sabi ni Eunice. Lavinia Oo. dati. Si Lavinia. MJ, crush na crush ni Eunice yang si Jay, kaya wag mo siyang aagawin sa kanya, ha? Ang sabi naman ng pangungtsuwari-wap ni Eunice.
Maya-maya, dumating ka na. May dalang bagong bulaklak, pero hindi kasing ganda ng ibinigay mo sa akin. Ba't ito lang? Ba't mas maganda yung flowers ni MJ? Tanong ni Eunice sa'yo. Gusto mo ba tong flowers ko? Di sa'yo na lang. Jay, kay Eunice mo nalang ibigay ang santan dahil crush na crush ka daw niya. Sabay abot ko ng flowers sa maldita. Bago pa maabot ni Eunice ang bulaklak, ay nauna na niyang nahablot ang mahaba kong buhok. Lavinia talaga. Malditang maldita. Trot na trot. 3 beses na niyang nayugyog ang ulo ko sa sabunot bago ka pa na magitan sa aming dalawa. Eunice, tama na yan. Hindi ako nananakit ng babae pero gagawin ko pag hindi mo binitawan si MJ. Yes! Malakas na sigaw mo sa bruhang Eunice na yun. Magsama kayong dalawa, mga losers! Ang sabi ni Eunice bago mag-walk out. Maluhalo-aha ako sa sobrang sakit ng anit ko. Pero deep inside, kinikilig naman ako dahil sa pangalawang pagkakataon, nariyan ka para sumaklolo. Noong mga panahon na yon ay nai-imagine ko, parang ikaw si Superman at ako si Lois Lane. Borrow your phone. Princess Sarah! Umalis na ba si Lavinia? Si Miss Menchie, paparating na, magtago na tayo. Parang ganun yung story. Nang minsang maglaro tayo ng taguan, ikaw ang laging inuuna kong hanapin. Pero nung ikaw naman ang taya, nagtago talaga ako ng bongga. Gusto ko kasing ma-feel mo na hinahanap-hanap mo ko. Arte mo, girl! Hindi ko napansin, sobrang layo ko na pala sa'yo. Sobrang dilim pa nun kaya mukhang malabo mo na akong makita. Ilang sandali pa, may bigla akong naramdaman sa aking likuran. Niyakap ako ng mahigpit at tinakpan ng aking bibig. Huwag kang maingay, mahuhuli tayo ng taya. Nang malaman ko na hindi ikaw ang nasa likod ko ay sinubukan kong pumiglas. Pero sadyang napakahigpit ng kanyang pagkakayakap. Maya-maya ay naramdaman ko na lang na gumagapang ang mga kamay niya papunta sa aking harapan. Takot na takot ako. Hindi ako makasigaw. Hanggang sa narinig ko na lang ang boses mo sa may unahan. Hoy, bitawan mo si MJ! Susumbong kita sa mga pulis! Sa ikatlong pagkakataon, nailigtas mo na naman ako. Nagtatakbo ang lalaking yumakap sa akin. Ibinuhol mo ang tali ng blouse ko sa balikat at niyaya mo na akong umuwi. Habang naglalakad ay nakaakbay ka sa akin at pilit mo kong pinatatahan. Nang may madaanan tayong tindahan, huminto ka at may binili. O ito, pompoms at ice candy, huwag ka nang umiyak, hindi kita pababayaan, ang sabi mo sa akin. Nalagpasan ko ang trahedyang yon dahil nasa tabi kita. Naniwala akong lagi kang nandyan para iligtas ako sa kapahamakan. Pero nang ma-demolish ang compound sa lugar namin, doon na tayo nagkahiwalay. Napadpad kami ng Cavite at lumipat ng eskwelahan. Naiwan ka sa Manila at hindi man lang ako nakapagpaalam. After 30 years, nagkaroon ulit tayo ng komunikasyon sa FB. Habang inaalala ang mga nakaraan, ang pagtambay natin sa basketballan, ang bahay-bahayan, ay hindi ko mapigilang buuin sa isip ko na magtapat ng tunay na nararamdaman ko. Gusto kong aminin sa iyo kung gaano ka ka-espesyal sa akin. Gusto kong aminin na ikaw ang natatanging lalaki na tunay na sa akin ay nagpakilig. Gusto kong aminin na hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin kita. At pangarap ko na yung dating bahay-bahayan ay maging totoo na.
Nabuo ko na ang mga bagay na gusto kong sabihin sa'yo. Na-type ko na ito sa messenger at isesend ko na lang. Pero nang makita ko ang post mo para sa malapit ka ng ikasal, doon na tuluyang huminto ang mundo ko. Ang mensaheng naudlot ay mananatili na lamang nakatago. At ang bahay-bahayan, magiging alaala na lamang. Magkagayunman, hangad ko pa rin ang iyong kaligayahan. Sana ay magtagumpay ka sa buhay na pinili mo. Nagpapasalamat pa rin ako dahil kahit paano, naramdaman ko ang pagmamahal mo noong mga panahong maliit pa ang ating mundo. Jay, Kuya Jay, may Superman, may MVP. Kahit hindi man tayo naging tayo dito sa totoong mundo, mananatili kang espesyal dito sa puso ko. Nagmamahal, MJ. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni MJ, isang tambalanista. Yan kasi, hinayaan mo pumunta ng Cavite. Hindi siya nakakilala doon. Sana kayo pa. Saka 30 years, no? Grabe, siya pa rin. Hindi ka pa rin nakamove. Grabe yung 30 years, ha? Parang sayang ka dun, te, ha? Wala lang. Ang laki ng regret. Oh, pero well, anyways, talagang sadyang some people just not meant to be for each other. Ang nakakalungkot lang dito, hindi ko sure kung naghintay ka talaga or dahil nung nagkaroon ng pagkakataon, tas sakto single ka pa rin naman, iniisip mo na baka pwede naman. I hope hindi kayong tumigil yung mundo mo. I mean, like, hindi ka nagmahala. Kasi ang hirap na ngayon, girl, medyo makunat ka na. Kasi naghintay ka. Oo, 30 naghintay years kasi ago. kung 30 years ago, tapos ilang taon ka noon, 'di ba, nung nagbabahay-bahayan ka, let's say mga 12. 17. Kasi mga 15. 17, may mali siya na yan. Mga 12, 'di ba? Si Christopher Baybayan siguro tayo. nagbabaybayin Oo. doon, 17. Siguro. May mali siya yung kay Chupe. Ako lagi nangunak, basta ako yung tatay. Tapos ikaw yung nanay, ha? Yan. Baybahayan tayo. Gabi na, tutulog na tayo. Ay, nako. Let's say 10 or 12, di ba? Plus 30. 40 ka na, girl. Sana naman, hindi naman tumigil yung mundo mo. Like, hindi ka naman tumigil sa pagmamahal ng ibang tao. Siguro lang nagkataon na at this age, kunyari, let's say you're 40 or 41 or 42, single ka pa rin. Tapos nagkaroon kayo ng communication, akala mo, baka single din siya. Sana lang din matagal mo nang ginawa yung sulat to. Siguro mga 10 years ago, tapos ngayon mo lang na-share sa amin. So, gusto mo lang, ang intention mo lang is pakiligin ng mga listeners ng baka ng naman tambalan, tama ka, partner, baka naman nagre-regret tayo. Siya naman wala siyang regret. Matagal na rin pala to. Oo, sharing lang talaga ng story ito. But anyways, well, again, hindi naman po lahat na nakikilala natin, nagpapakilig sa atin, o nagiging karelasyon natin, nakakatuluyan natin. Minsan, kailangan lang talaga silang dumaan sa buhay natin kasi they will serve a particular purpose, diba? And sa inyo ni Jay, ang purpose ni Jay noong mga panahon na bata ka pa ay tagapagtanggol. Tama, diba? At saka pakiligin ka, diba? At least, diba? Minsan sa buhay mo, na-experience mo kung paano kiligin, kung paano umarte. Alam namin, arte-artehin yung kunyari, Arte-arte. masusudsud kayo, gano'n. Oo, mga ganyan. Matutong ba mawawala sa balanse Asus! kahit... Alam namin yan. Yun yung mga batang kapag kaganyan, yung arte-arte, bata pa lang. Yan yung kapag ka medyo may edad na, tapos nagbabar na. Yun yung mga kunyari nalalasing sa iced tea. Alam namin Hilu-hiluhan yan. kahit hindi naman talaga uminom ng alak. Kaloka O, di ba ka. yung na-experience mo yung mga ganyang klase ng bagay? At saka yung pinakilig ka talaga nitong, ano pangalan nito? Jay. Jay. Ni Jay, yung tipong, ikaw yung binigyan ng magarang bulaklak compared dun sa isang babae. Oo, kahit santan Diba? pa yan. Alam mo, isang magandang hugot din ng Bornay yan, yung kasimplehan ng buhay dati. Pom-poms at ice candy lang sapat na, 'di ba? Kilig na kilig ka, Kilig na diba? kilig ka na sa bouquet ng
santan na iba't iba yung kulay. I'm sure kung pagka ginawan ka pa ng bracelet na gawa sa santan, kilig na kilig ka din. Diba? Mas masarap talaga yung buhay dati, mas simple. Totoo yan. Tapos isipsipin mo, tapos papasipsip mo Oo, sa kanya. Tapos kilig na kilig ka nun kasi syempre parang nagsiksipan na rin kayo. Dati nga, bigyan ka lang ng pulburon, tuwang-tuwa ka. Oo, doon. kaya, yun, di ba? totoo yun. Mag-share kayo Grabe. sa pastillas, di ba? Tapos hindi mo pa kakainin yun. Oo, hindi. Kasi tatago mo magagalit yun. ka. Correct. Totoo yan. Mas simple talaga yung buhay dati. Yun At lang yung mas naalala. masaya. Oo, naalala ko lang dun sa kwento nyo, di ba? Sana talaga gumawa ka na ng paraan nun pa eh. Di sana nagpahiwatig ka na rin. Ikaw kasi may pakuya-kuya ka pa. Kuya Jay, pero kilig na kilig naman doon sa Actually, bulaklak. yun din talaga yung isang hugot ng Bornay. Oo. Pag may nararamdaman ka, grab mo na the opportunity. Oo, iparamdam Mahirap mo pa. na. Nakakaubusan na po ng lalaki ngayon. Tandaan mo yan. Dapat ipinaramdam mo na, hindi yung kuya ko kasi ano ba kayo? Di ba nang sabi nila Binya? Oo, Ano sabi nila Binya? Ano ba kayo ni Jay? Sabi niya ganyan. Hindi kuya ko kasi siya. wala Yung naman mga kasi ganun. pahiwatig si Jay. Mahirap din naman mag-assume, di ba? Dapat sinabi yung BFF kami, ganyan. Pero hindi ko baga naramdaman mo dito kung papaano kiligin, kung papaano maramdaman na pinoprotektahan ka ng isang tao na gusto mo. 'Di ba? Yun yung mga yun yung mga priceless na pakiramdam at yun naranasan mo nung kabataan ninyo. Yun nga lang talaga, alam namin na umasa ka pero yung pag-asang yun hindi natupad. Well, siguro lang sa mga nakikinig sa ngayon, huwag niyong masyadong panghawakan yung mga bagay sa mga nakaraan. Wala. Kasi ang pagbabago, ang change ay nangyayari yan sa araw-araw na buhay natin. Kaya kung hanggat wala kang sinasabi, kagaya siya, walang sinabi si Jay, tapos asa ka ng asa. Kawawa ka naman. Mahirap yun Correct. Totoo. yung feeling, yun pa yung isa pang hugot dyan. Yung masyado ka nag-expect na meron, pero Kasi wala naman pinangahawakan mo yung ginawa dati. Nagbago yung tao. And then, saka what if he's like that to everyone? Oh, Hindi mo lang talagang nakikita. gentleman lang siya. Oo, No? talagang sadyang mahilig lang siya magbigay ng santan flowers sa Oo, lahat. protective. Correct, protective. Kasi nga naman, di ba, kung ang kalaro mo, meron ng threatened yung kanyang Oo, dignidad. Sinasabunutan na eh. Oo, 'di ba? Hindi ba't pagtatanggol mo rin, 'di ba? Yun din Correct. yung isang hugot diyan. Hangga't hindi sinasabi sa na mahal ka, na meron siyang feelings para sa hangga't wala kayong label, huwag kang mag-assume kasi baka mamaya he's like that to everyone. May mali siya ka lang kasi crush mo eh, Oo. 'di ba? May crush ka sa kanya. Masasaktan ka lang pag Diba? laging ganyan yung Correct. yung perspective mo na lagi kang gumawa lang ng kabutihan yung lalaki sa iyo, hawakan lang yung braso mo, Eh, for ilibre all- ka lang ng donut, Diba? feeling mo gusto ka na. Itinawid ka sa kalsada, Oo. itinagalang ka niya eh. Kasi tita ang tingin niya sa iyo. Di ba? Naisip niya, mali-mali to, kailangan anuhin ko na to sa Oo. kalsada, i-guide. Pero ang iniisip mo naman, sweet naman niya. Siguro may asim pa ako sa kanya. Di ba? Kasi nga crush mo. O, wag mag-assume, kabisyo, promise. Marami na pong namatay sa maling akala. O, tingnan mo, namatay ang love life. Kumunat na't lahat-lahat kaka-assume. Tama din yung sinabi ni Tanghenyo na let's not dwell on our past. Mahirap niyan. Isipin mo 30 years na kung, di ba, kung fresh tong story na to. I mean, kung kakagawa mo lang nitong letter na to, 30 years na yung nakaraan at dyan ka pa rin nabubuhay. Sayang naman yung pagkakataon na, di ba, sana na-in love ka na rin, sana nagka-jowa ka na ulit. Pero kung Siguro naman meron, nag-assume lang tayong wala. Baka nga naman tama ka, partner. Nag-share lang siya. so yun, move on, move forward. Libre mag-move on. Try mo. Oo. Walang bayad. Oo, kasi sayang. Baka may umaaligid dyan sa paligid mo, hindi mo lang pinapansin. Oo, kasi hindi ka, because you keep on dwelling on the past. Yes. Thank you, Maywagang Bornay. And thank you, MJ, for sharing your story. Ikaw, Kabisyo, kung meron ka ding gustong i-share na kwento, pwede mong i-share yan. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Corrected by, batiin ko lang na magandang morning and happy birthday! Dennis Lumahan. Happy birthday sa iyo, Dennis. Galing sa aming pamilya. Enjoy your special day. Mamaya antabayanan ninyo ha. Meron na namang panibagong chuper ang paliligayahin sa programa ng Tambalan. Tatanggap kasi siya ng libreng boundary. Correct. Kaya tutok lang po mga kabisyo naming drivers, sweet lovers. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa With your number one SM
Station.